Naglabas na ng babala ang Food and Drug Administration laban sa 4 na cough and cold syrup brands na gawa sa India. Kasunod ito ng pagkamatay ng nasa 100 bata sa Indonesia, bunsod ng pag-inom ng mga naturang gamot. Sa inilabas na abiso ng FDA, pinapayuhan nito ang publiko na maging mapagbantay sa paglaganap ng mga naturang gamot. Naglalaman kasi ito ng toxic substances gaya ng diethylene glycol and ethylene glycol na mapanganib sa mga tao. Ito ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagdudumi, hirap sa pag-ihi, sakit ng ulo at pinsala sa kidney.